higher inverter, window type air conditioner. Hello guys, welcome to my vlog, Bosaram TV. So ito yung higher aircon guys, na bagong model, inverter air conditioner, window type. With remote na siya guys. Tapos, touch panel na siya. Tsaka guys, 5-star na siya. So, sobrang tipid na siya sa kuryente. Tapos mapapansin nyo guys, yung may QR code. Diyan nyo po siya i-scan kung gusto nyo malaman yung kung magkano ang konsumo sa kuryente sa isang buwan. Tapos guys, meron isang filter alarm. Ibig sabihin, pag marumi na yung filter niya, mag-a-alarm siya. So, meron delay. Paano yun? May timer. Yan po. So, itatapat pa yung daliri mo dyan sa power. Automatic mag-on na yan. Kung papatay nyo rin po, itatapat nyo natin yung daliri dyan. Automatic mag-on na. Hindi mo na sa gagamitan ng puwersa. Hindi ka tayo ng yung button. So, didiinan mo po talaga. So, kanyan guys, touch panel lang. Tapos, blue pins na rin yan guys. So, ibig sabihin ng blue pins, anti-corrosion. Hindi siya kinakalawang. Kahit maulanan, mainitan, hindi siya naninilaw. Yung kagandahan sa kanya guys. So, ito yung pinaka-latest model ni Haier na window type aircon na inverter. Ang refrigerant ito guys, R32 na siya. So, ibig sabihin, ito yung pinaka-latest na refrigerant ng mga inverter aircon. Then, 2 years warranty na siya sa parts and labor. Sa compressor niya is 5 years. Home service na po tayo guys. Tawag lang tayo sa store kung saan niya binili. Pupunta tayo sa bahay. Wala ang bayad po within warranty. So yun lang guys. Pa-subscribe naman sa aking YouTube channel, Bosaram TV. Pakipollow na rin guys ang aking Facebook page, Bosaram TV. Thank you for watching.